morning, Simon. Alam ko late ako. Of all the times to be late, ano lang. Biglang biglang ayaw gumana yung camera ko sa StreamYard. Okay lang sa OBS, pero sa StreamYard medyo ayaw daw. Pero sandali. If that is the case, then I'm going to do this and let's see what happens. Sandali lang. Let me go there, configure my video, and let me check the camera. Camera is okay. Medyo madaling nga lang. So let me brighten up my face. Dahil gusto kong makita ang mukha ko. And okay. Ayan, siguro naman okay na. siguro naman mabuti na. Oh, yeah. Hindi ako uminom ng tubig. That's right. I'm using this, if you notice, I'm using this is it, diba habitual akong nagsisip ng water whenever I speak. Pero pag minsan, disturbo yung maghahanap ka pa ng tubig and whatnot. Kaya, nandito ito. Just to lubricate. Yeah, just to lubricate the mouth. Para pang dry mouth. Kasi nga, sino man sa inyo itong balak na mag-podcast, balak mag-interview and stuff like that. Basta kung tuloy-tuloy kayo magsalita. Kung ang scope ng work ninyo, ladies and gentlemen, is magsasalita ng napakarami, you need to discipline yourself to lubricate all the time. Kasi diyan tayo nagkakamali whenever na pag dry ang mouth, parang hindi feeling natin it doesn't matter pero yung tongue natin once na dry medyo madaling dumikit at doon tayo nagkakamaling magsalita, doon tayo nakakapag-mispronounce, doon tayo nagkaka-slip of the tongue kasi nga yung pag nahihirapan yung dila na sabihin bigkasin ang pag nahihirapan ang bunganga na bigkasin ang isang salita, chances are maghahanap siya ng ibang salitang sasabihin. So, always lubricate. Ayan, I think you've noticed me spraying this. It's not a, hindi po pang bad breath ito, pang pang dry mouth. Before, no, nasa call center ako, merong yung ganyan, parang something like that, yung nurse namin. Every time na may parang nasakit na yung lalamunan ng mga team members, punta lang kay nurse, tapos ini-sprayan siya. Yeah. Yun nga. Yun yung ganyan. That's why you use this for dry mouth. Pero ako, I really would prefer, kung off camera sana, I really would prefer just drinking water, sipping water. Pasip-sip lang. Kasi it's refreshing. Yung ganito kasi, parang diretso na sa lalamunan eh. Hindi niya nire-rinse out yung laway mo, kaya medyo mas prefer ko pa rin ang tubig. Ang kaso, pag ganitong in front of the camera, I just realized na unsightly ang umiinom ng tubig in front of the camera. Ang pahit ng yun unsightly. Buti lang talaga uminom na ako ng tubig kanina. In my opinion, kasi meron yung mga taong pinanganak na ang ganda-ganda ng itsura nila pag kumakain sila, umiinom sila ng tubig. Meron naman yung mga tao na na katulad ko na hindi pwedeng uminom ng tubig in front of the camera. Use a straw or something. Kaya yun, that's all. Yun lang naman ang concern ko. Vanity lang naman ang concern ko. Pero syempre, di ba't sinasabi naman natin na whatever builds your confidence, whatever distract you from confidence, you get rid of it. So, isa sa mga distraction ko sa confidence ko is yung not looking good. I want to look good in front of the camera. If I look good in front of the camera, I have confidence. Ganun. If I am happy with what I look like in front of the camera, I have confidence. Hindi ako nako-conscious. So yun lang naman. Yun lang naman. It may be a small thing, pero sa iba, lalo na sa inyo mga kailangan pong bumili ng ng 1 kilong confidence at tinatanong niyo ako kung saan ako bumili ng confidence. Ayun, I try to look good for as much as possible. Dahil doon ko talaga hinuhugot ang ang confidence ko.
But yeah, let's nandito si Robinson Simon, ladies and gentlemen, at simulan nga natin. I just want to greet the early birds kasi ito naman ang tradition natin na medyo nakaligtaan ko for the previous episodes. Carmi is here with us. Hello po, Carmi. Thank you very much for being with us again and again and again and again. And I know that you will still be there for the future at sana naman po ay you'll have enough strength to pursue. Rodmark is here with us as well. Rodmark Corpus Josol. That's a very nice name. And Miles Austin shared na agad. Jocelyn T. Cultura perpetually here in the comment section. Thank you very much for supporting us from the beginning of your career. Nandito ka, and I'm so grateful that you are here, Jocelyn. I wish you all the luck pa sa future endeavors mo. I-mute nga kita na phone ka. Ba't ka maingay? Also, Jessica Ramos is here with us as well. Hello po, shared na agad. And Mahar is here with us. Hi, Mahar. Yes, of course, nandito si Mahar. Siyempre, si Simon ang kasama ko, no? So, dapat lang na nandito si Mahar. And si GR, medyo nahirapan ako sa pangalan mo. Let me just flash you here. GR Cosculuela de Vera. Hello po. Good afternoon. Thank you very much for joining us. And also we got M. Jane Olagir Manaog is hello po from Parañaque City. Cindy Soriano, hello po. Babysel Losabio Nacario. Naku, itong mga pangalan na ito very familiar sa akin. I am going to miss all of you, ladies and gentlemen. Itong mga very familiar names to me. Annalyn Ramos, hello po. Elena Adonis, wow, very nice name. And ayun, that's it. To all of you, ladies and gentlemen, wow, biglang ang dami nila ang daming dinala si Simon. To all of you, ladies and gentlemen. Nag-share ako sa group. Ay, wow. Go. Ayan, ladies and gentlemen, mag-share kayo ng mag-share kasi this is it. This is the final Just Success interview for this year, and I do not know what's going to happen in the future. But for now, officially, this is the final JSU interview. Kaya share na ninyo kasi last hurrah na natin ito. And buti na lang, I am honored that it is Simon whom I am going to interview kasi talagang we have been waiting for a part 2. So how about we officially start kasi kinakat nila yung mga yung mga yung mahaba kong chit-chat pag ita-upload sa YouTube, kinakat nila yon kaya let me just give them a sign. This is it. Ikat na ninyo. Okay? Good afternoon everybody and welcome back to another episode of Just Success where we get to bring people to talk about the ins, the outs, the ups and downs, the good, the bad and the beautiful and their career in freelancing. Na-mix up tuloy ako sa intro ko. Intro ng ng Flip Chat and Chill FCC. Where we get to bring people to talk about his life, his career, and his success story in freelancing. This afternoon, we got Mr. Robinson Simon to talk about this ex-BPO agent now working anytime and anywhere as a social media coach. There you go, ladies and gentlemen. And before we start, I just want to ask you, ladies and gentlemen, to finally, share this interview on your wall because Robinson is giving away a gift, a PDF copy of How to Be a Social Media Manager. This is from a social media coach. Just share this interview on your Facebook wall and comment shared on the comment section down below to receive this free gift. And once again, ladies and gentlemen, if after sharing this interview on your wall and commenting shared on the comment section and maybe after 5 to 10 minutes hindi nyo pa natanggap yung PDF ninyo, i-comment lang ninyo para maratol si Carmi. Maratol si Carmi. para magalaw ang baso at medyo i-forward po namin sa inyo itong PDF na ito. Because again, ladies and gentlemen, this is coming from Simon's experience himself. Kaya it's really valuable dito sa mga coaches because although our methods evolve all the time and they evolve very very quickly, we still give you the foundation of taking care of your social media. So here you go, ladies and gentlemen, how to be a social media manager. Gawin nyo lang ito. Just share this interview on your Facebook wall and comment shared. Yun lang po naman ang instructions But anyway, enough about that. Punta na tayo kay
Simon. Simon, finally, what is your story? Hello everyone, good afternoon muna. Ang dami nang nanonood for today. So, ayun, this is my second time sa JSU, sabi nga JSU 2.0. So, nung last time na parang nag-i-start pa lang ako noon, wala pang 1 year, pagkakatanda ko, wala pang 1 year ako sa freelancing world. Tapos yun, nag-share na ako ng mga experiences. So, today, little recap, and then yung present, and then paano pa yung next for Coach Simon. So, di ba parang timeline talaga siya yun, no, kompleto. So, just a little recap. I was an ex-BPO agent. So, dati sa Taguig tayo nag-work every day. So, yun, struggles, gising ng madaling araw. And doon kasi, ang pasok ko is, well, ang client namin is from Australia. So, ang pasok namin is madaling araw talaga siya nag-i-start. Minsan 3 a.m., minsan 4 a.m. Depende kung nag-change na ba yung time zone or hindi. So, yung struggle ko noon is talagang gising na ng madaling araw, tapos liligo, then travel time. So, ganun yung nangyari sa akin for almost 3 years. So, di ba? Minsan talaga, pag yung talagang kahit anong gusto mo na parang kaya mo pang i-push, pero pag medyo napapagod ka na talaga, parang, okay, maybe it's time for a change ng environment. So, ganun yung nangyari sa akin. Kasi talaga nakakapagod. I am sure, makaka-relate sa akin lahat ng nagbabiyahe every day from province. Kasi I'm from Calamba, tapos Taguig. So, alam mo yun, yung travel time every day. Alam mo, yung isa, tinutulog mo na lang is nabiyahe ka pa. So, ganun yung nangyari sa akin. And then, there was a friend, yun, dito nag-uumpisa lahat eh. So, there is this friend na si Angel. Shout out to you, Angel, kasi siya yung nag-introduce sa akin sa freelancing. Sabi ko sa kanya, ano pinagkakabalahan mo? Kasi parang feeling ko, pag nag-uusap kami, para siyang laging lutang. Hindi man tagal lutang, or parang maraming iniisip. Sabi niya, nag-freelancing daw siya. Sabi ko, freelancing? Ano yun? Siyempre, that was pre-pandemic, 2019. 2018 siya na-introduce sa akin. So, in-explain niya sa akin. So, ayun. Sabi ko, ganyan pala siya. Yun lang. Yun lang yung response ko sa kanya. Yun pala siya. Kasi nga, hindi naman kasi talaga ako, alam mo yan, hindi talaga ako, wala akong plano. Pasukin ng freelancing world. Kumbaga, naririnig ko lang siya, kung ganyan na experience mo, I'm happy for you. Pero for me, since ito yung work ko, so mag-i-stick ako dito. So, ganun. And then, after some months, nagpasama siya sa akin sa Green Hills. Kasi sabi niya, bibili siya ng laptop for freelancing nga. So, ako naman, sabi ko, sige, sama ako, ganyan. Tapos, yun, na-try-door ako, napabili rin ako ng laptop nang wala sa oras, pero wala naman akong client. Alam mo yun, parang bumili ako ng laptop kasi, syempre, kasama niya ako, bumili siya ng laptop, kasi bibili na rin ako. So, nung umuwi ako sa bahay namin, sabi sa akin nanay ko, ba't ka may laptop? Sabi ko, kasi, kasi kaibigan ko, humingi ng laptop, nag-freelancing mo. Sabi ko, malay natin sa future, di ba, mag-freelancing din ako, ganyan-ganyan. Sabi niya, sa nanay ko, ikaw bahala. Kasi, nung time na yun talaga, promise, ang thinking ko when you hear the word work from home is a scam. Kasi, di ba, ang daming ganun eh. Ang daming ganun kahit before. So, sabi ko, baka scam siya. Baka, yun talaga yung ko. Okay, bumili ako ng laptop, pero wala talaga akong plano mag-freelancing. So, yung laptop ko, literally nakatambak siya sa bahay ng ilang buwan. Tapos, sabi ko sa friend ko, paano ba yan? So, eto na. Yung curiosity talaga yung yung nag-open up ng lahat eh. Tapos, in-explain niya sa akin. Noong time na yun, data entry siya. Sabi niya, ito, nakaka-copy-paste, ganyan-ganyan. Sabi ko, talaga, yan lang yung ginagawa mo. Sabi ko, okay naman yung sweldo. Sabi niya, for part-time, yes. Tapos sabi niya yung, wow. Yung pala yun. Sabi ko, kaya pala tawag dito, yung outside nung sa BPO, siya, mahilig siya mag-travel. Kasi kung ako yun, sabi ko, parang hindi ko kaya mag-travel sa Kasi yung salary sa BPO, kahit sabihin natin siya, noong time na yun, medyo malaki na siya. Kasi 25,000 pataas yun eh, yung presyo sa BPO. So kung isipin mo, di ba, malaki na siya. Pero kasi, yung time na yun, tawag ito, yung biyahe ko everyday,
Tapos yung kain ko pa, kasi wala namang murang pagkain sa BGC. So, alam mo yun, magastos din talaga. And then, may natitira sa akin, pero hindi siya ganang kalaki. Kumbaga, yung natitira sa akin, hindi ko afford na mag-travel-travel. 'Di ba? Kahit Mm. nakalib ako. Pag nakalib ako, nasa bahay lang ako, tutulog. Ganun lang yung live ko. Walang galang nagaganap. Tapos, sabi ko, yung pala yun. Yung pala yun. Tapos, so, ako naman, nag-search ako sa Facebook. Sabi ko, ano ba itong freelancing? Search ng freelancing. So, itong VA Bootcamp, tsaka itong Flip, hindi ko siya talaga nakikita before. So, siguro, thank you sa algorithm ng Facebook at sa ads ng VA Bootcamp. Mm. After ko mag-search ng freelancing, sunod-sunod na siya. Lagi na nalabas yung sponsored ads ng VA Bootcamp. Sabi ko, ano ba itong VA Bootcamp na to? And then, hindi pa rin talaga ako convinced na totoo ang freelancing. Not Yeah. until nag-resign na ako. Kasi nga, sabi ko sa una kong JSU, di ba, I was an aspiring din kasi, tawag dito, yung overseas OFW. Pupunin ko pa, overseas Filipino worker. Aspiring OFW ako before. Tapos, hindi lang siya natuloy. So, nakapag-resign na ako. Sabi ko, paano na to? So, noong time na yon, so, since kita ko man lagi si VA Bootcamp, hindi ko pa rin siya pinush. Nakikita ko lang siya, nuwadaan, hindi ko pa rin siya pinush. Kasi nga, tawag dito, takot ako sumugal. Yun na lang yung tamang term. Takot ako sumugal. So, ang ginawa ko, sabi ko, meron naman akong laptop, nagtingin-tingin ako ng mga ESL jobs. Kasi di ba yung ESL, ang dami nagagawin sa akin, legit na yung ESL. So, naghanap ako ng company, tapos luckily, nakapasa ako. So, ayan, bili na tayo ng mga headset, ng mga nakabili ng internet, and all. Sabi ko, wow, napakinabangan ko rin yung laptop na nabili ko after how many months, di ba? Kasi ang weird talaga ng pagkakabili ko ng laptop dahil sa pagsama ko sa Green Hills. Kaya ako nakabili ng laptop. So, yung first online job ko talaga is yung ESL. And then, to be fair din naman, okay din naman yung yung pay sa kanya. But the thing is, the reason bakit ako nag-resign is, tawag dito, kung sa call center, merong queuing na tinatawag, yung sunod-sunod ng tawag, di ba? After mababa yung isang tawag, bigla may papasok pa naman na call. So, mag-o-open ka na naman hanggang sa matapos. Tapos, ganun naman. So, dun sa ESL, almost ganun din. Mas malala pa. Yeah. Kasi yung student ko noon is mga Japanese. So, advantage ko yun kasi marunong ako mag-Nihongo. So, noong time na yun, hinire nila ako. Tapos, pag may mga nagpapaturo ng English na hindi marunong makaintindi ng English talaga, so, advantage ko yun kasi ako yung nakukuha ng teacher kasi marunong ako mag-Nihongo. So, ang sa Nihongo lang, ang sa pagtuturo lang kasi is, tawag dito, most of the time, ikaw yung nagsasalita. Ina-explain kasi kay student kung ano ba yung ganito, bakit siya naging ganito, saan mo siya pwedeng gamitin yung mga words na to. Yung mga student ganyan na ganyan. Tango lang ng tango. Oo. Diba? So, nung time na sabi ko, okay siya, kaso nga lang, parang mas nakakapagod to kaysa sa call center. Kasi sa call center, kahit pa paano, pag nag-opening spiel ka, magrarant muna si customer so makakapagpahinga ka. Makikinig ka lang, di ba? So, after that, saka ka lang magsasalita ulit. Unlike dun sa ESL, talagang from the beginning, salta ka ng salta for the whole 30 minutes after na may kasi ulit. Di ba? So, nakakapagod siya. So, sabi ko, maybe it na yung time na na check yung VA Bootcamp. so after ng talaga pagkahaba-haba man ng ng mga pinagdaanan sa ng mga ads sa VA Bootcamp din ang bagsak ko. So that time, sabi ko, ano ba tong VA Bootcamp? Chinek ko talaga lahat ng reviews, kung legit ba siya, tapos nag-send ako ng Eto din, like yung mga nanonood natin ngayon, ganito yung nangyari sa akin dati. Nanonood din ako ng mga JSU, ng mga FCC, just for me to be sure na legit pa to or hindi pa to scam. So, I took a leap of faith nung time na yon. Sabi ko, okay, may credit card naman ako. Sabi ko, try ko mag-avail.
that time, dalawa pa lang yung course ni VA Bootcamp, which is accelerated tsaka complete. Sabi ko, Yes. pag complete, sabi ko parang masyado siyang malaki. Hindi ko nga alam kung anong mangyayari sa akin. Sabi ko, sige, try ko muna yung accelerated package kung magiging okay siya. So, aral ako ng accelerated package. To the point na, parang na ako, tawag dito, parang masyado akong na-hook doon sa pag-aaral sa VA Bootcamp. Kasi, di ba meron kasing calendar sa VA Bootcamp? For example, sa first day, ito yung aralin mo, tapos second day, ito, dire-diretso na siya. So ako, masyado akong na-hook. So natapos ko yung buong course ng 2 weeks. Kasi inaabot talaga ako ng madaling araw. Inaabot ako ng alas 5 ng madaling araw. Kakabasa, kakapanood ng mga videos. Kasi sabi ko, okay. Nung time na yun kasi, parang na-enlighten na ako na okay, ito pala yung freelancing world. Dito pala mag-a-apply, ito pala yung mga skills na kailangan. So sabi ko, sige, aralin na natin talaga to. So, ayun, nung inaaral ko siya, nung natapos ko siya, sasabi ko, so application process na. So sa application process, dito ko medyo tawag dito, na question ko yung mga yung decision ko, sabi ko, oh my gosh, sabi ko, application process na. I'm sure makaka-relate dito yung mga newbies. Kasi alam mo yung application process, tapos ang dami mo sinesend na cover letters pero wala nagre-reply sa'yo. Diba? Naranasan ko yan dati. Sabi ko, ano pa ba itong mga ginagawa ko? Tapos hanggang ginagawa ko nun, ang motivation ko nun is sa Flip, talagang binabasa ko yung mga wins ng mga iba't ibang tao. Kasi sa mga wins nila, di ba, syempre, sana all. Yung mga gano'n, yung mga nagko-comment ako na sana all. So, nung time na yon, sabi ko, ay, ang galing naman niya. Paano niya kaya nagawa yon? Yun yung laging matatak sa isip ko. Paano niya nagagawa yon? Kasi, yung VA Bootcamp, kumbaga, tinuruan nila ako ng skills. So, nasa akin na yung skills. Yung application, tinuro rin naman nila. Pero for some reason, parang may kulang. Hindi ko alam kung hindi ko pa ma-figure out. So, ang ginawa ko noon, basa ng mga tapos, good thing, may nabasa ako na tips paano mapansin ng client. Tsaka hindi siya basta-basta mapansin. Kumbaga, talagang binigay niya dun yung dapat ganitong oras ka nag-a-apply. Kasi pag ganitong oras, konti na yung nag-a-apply. Sabi ko, makes sense. Kasi nga, pag umaga ka mag-a-apply, kumbaga, kung lahat ng Pilipina nag-a-apply, yung application niya na, di ba, bulk na talaga. Yeah. Mababasa na yung client yung mo. Not unlike kung madaling araw ka mag-a-apply, iilan lang ang gising ng mga Pinoy ng madaling araw. And kung US naman yung client mo, kung madaling araw ka mag-a-apply, umaga sa kanila. So, mas maaga lang mababasa. So, sabi ko, ganun pala yung ginagawa. So, kumbaga, ang kulang na sa akin is yung mismong diskarte kung paano siya gagawin. So, ginawa ko noon, okay, sige, try ko mag-apply ng madaling araw. Ilang gabi rin yun. Ilang gabi rin ako nag-apply ng madaling araw. And then, una, sa Upwork, may nag-offer sa akin ng one-time job. One-time job, yung, I'm sure na may nakita na kayong ganitong job post. Yung tawag dito, yung nagpapaiwan ng review sa mga product nila. Okay, so, yeah. So, that time, $5 siya. So, sa $5, mag-iwan ka ng review. Sabi ko, ay parang okay ito. Ako legit kaya. Ako wala rin mawawala. Kasi nasa Upwork naman ako. Sabi naman na, save sa Upwork. O, di sige, try natin, $5. Tapos, nagawa ko naman yung task. Tapos, nabayaran niya ako. So, sa $5 na yon, feeling ko tumama ako ng loto. Kasi, tawag dito, ayun yung kauna-unahan kong nakuhang money after sa ESL. Kasi di ba, meron time nag-ESL pa rin ako. Ang ESL kasi ginagawa ko siya hapon para sabi ko, kung mag-aral man ako hanggang madaling araw, umaga, makakatulog ako. Tapos hapon, work ulit hanggang gabi na yun. Tapos gabi, application hanggang madaling araw ulit. So, ayun, after ng $5, talagang shinare ko yun doon sa student group.
sa mga hindi nakakaalam kasi may student group, di ba? CVA Bootcamp. So lahat ng Yes. students niya, exclusive yun doon sa mga students. And then, may mga nag-offer din ng mga job posts. So, ayan. Just want to let everyone know about it. So, ayun. Shinare ko doon sa, doon sa student group. And nakakatuwa kasi alam mo yung mga, yung kansi na Miss Ana. Alam, sa pagkakanta ako, nag-comment siya doon eh. Parang, sabi niya, small wins man yan. Win pa rin siya. So, nung time na sabi ko, bakit ba ako mahihiya kung $5? Tuwan-tuwa nga ako sa $5 eh. Kahit pa paano, di ba? Nag-comment ka lang, meron ka na agad $5. So, ayun, nakakatuwa kasi yung mga nauna pang mga freelancers, talagang supportive talaga sila sa mga baguhan. Yun yung nagustuhan, yung pa isang nagustuhan ko sa sa VA Bootcamp. So, ayun, sabi ko, okay, may $5 na. What's next? So, apply ng madaling araw, at yung madaling araw. Tapos yun, nakakuha daw ng isa pang job. So, yung trabaho naman na to is cold calling. So, sabi ko, feeling ko, baka ano naman to, parang call center din lang naman. Kasi, di ba, cold calling ka eh. So, sabi ko, ano ba yan? Malas nga ako ng call center, tapos maging call center na naman pala ako dito. Call center agent pala. So, ayun, nung natanggap niya ako, syempre masaya. $3 per hour yon. So, sa $3 per hour, ang gagawin ko lang is magtatawag. Dito, ang kaibahan lang is, syempre may rest kasi hindi naman lahat sumasagot agad. Minsan mga voicemail pa, diba? So, ang naging culture shock lang sa akin nun is, pag sa BPO kasi, once na ma-hire ka, meron kang 1 month na training bago ka isa lang sa mismong work. Dito kay client, gusto niya sa mock call namin, akala ko yung mock call is talagang tuturuan niya pa ako. Kasi wala pa talagang training. Binigyan niya lang ako ng ilang pages ba yun? Nasa 15 pages na parang script. Iba-iba siya ng scenario lahat. Sabi niya, basahin mo lang yan. Yun niya, basahin ko daw. So ako naman, binasa ko naman. Iniintindi ko, pero parang dulo ako sa after nito, babalik ka dito. Pabalik-balik yung So, nung first day of training namin, nakala ko yung parang i-explain niya pala and all. Yun pala, ang in-expect niya sa first day of training is mock call na kaagad. Which is, wala akong kaalam-alam. Sabi ko, ganito pala sa online job. Wala palang mga training na ilang months. Kasi, ayan, sa mga Pinoy, di ba, kasi nga, nasanay tayo na may mga training. Pero sa online po kasi hindi. Most of the time, pag si client, hinire ka nila, ibig sabihin, alam mo na yung gagawin mo. Kadalasan. Diba? So, ayan, wala. Nakita ko may mga nagko-comment. Hello everyone sa nanonood. So, ayun, ganun yung nangyari. So, the first day pa lang ng cold calling ko, talaga, alam mo yung pawis ko, tagaktak na. Pero hindi niya ako nakikita. Kasi talaga nagraratal ako, hindi ko alam kung sasabihin ko. Alam mo yung alam mo yung pinaprint pa rin yun, yung script na yun. Kasi sabi ko, ang hirap pag sa scroll pa, diba? So, pabalik-balik. Tapos, after 30 minutes, sabi ko, hindi ko ata kakayanin itong ganitong trabaho. So, medyo pasok na ako ng time na yun eh. So, sabi sa akin ni client, sige, mag-rest tayo ng 30 minutes. 30 minutes break, tapos after that, balik tayo. So, ayun, after 30 minutes, medyo nag-okay naman na kasi binalikan ko ulit lahat. Kasi hindi talaga ako prepared na first day pala is ma-call na agad sa client. And, si client kasi na to, hindi naman sa hindi siya mabait, pero sobrang stricta si client, as in literal. Pati yung tone of voice, kailangan, sabi niya, pag call kasi dapat hindi pwede yung parang mabait yung voice, kailangan medyo aggressive yung tone. So pati yun, dapat ganito, dapat ganyan. So nung una, hindi ko siya nagigets kasi parang hirap. Parang ayaw ko lang talaga siyang intindihin kasi nahihirapan talaga ako. Pero nung after ilang days, doon ko na-realize na, ito pala yung gusto niyang pagawa sa akin. Ito pala yung gusto niyang mangyari. So, doon sa mga, advice ko sa mga baguhan,
pag umpisa, medyo mahirap, normal naman yan, sa umpisa mahirap talaga. Try nyo lang, i-continue nyo lang yung work kasi eventually, magiging okay din yan. Sa umpisa lang talaga siya mahirap. Kahit yung cold calling, sa umpisa lang siya mahirap. Nung tumagal-tagal na, parang, isa na, ano pa tawag dito, minsan nakadapa ko nagko-call. Kasi pag medyo inaantok ako, yung likod ko nasakit na, sabi ko, okay, ganito muna ako. Tapos maya-maya, change na naman ng posisyon. Kasi, tawag dito, siguro isa yung sa disadvantage ng nasa bahay pag nag-work. Kasi pwede kang mag-work ng nakadapa, pwede kang mag-work ng kumakain, pwede kang mag-work ng ano pang ginagawa. Ang daming distraction sa paligid, di ba? Unlike pag nasa office kasi, yung mga bantay, nakaupo ka lang talaga. So, nung first time kong mag-work, sabi ko, ito pala siya. Talagang kailangan mo ng disiplina sa sarili. Kasi pag hindi mo siya ginawa, baka magkaka ng trabaho nang wala sa oras, di ba? Yeah. So, ayun, nagtagal ako sa kanya. Eventually, nagtagal ako kahit sobrang sungit niya. Even yung iba niyang mga VA, galit na galit sila. Parang kasi nag-vent out ako doon sa group na ganito po pala sa first day ng client, ganyan. Tapos may nag-reply sa akin, sabi niya, si ano ba yan? Si ganito ba yan? Naging client ko din yan. Sabi ko, oh my God. Sabi ko, kamusta po yung experience mo dito? Sabi niya, masungit yan. Sobrang sungit. Ang dami niyang demands. Ganyan. Sabi ko, magtatagal kaya ako dito? Pero syempre, since first job ko rin yun, tagang hindi siya yung $5 sa one-time job. Kumbaga, ito yung talagang hourly rate. So, sabi ko, sige, tuloy na natin. Kasi pandagdag din. Diba? Pandagdag din sa work. Yeah. Ayun, eventually, nagtagal ako sa kanya ng ilang months din. Sabi nga niya sa akin, Simon, ikaw lang yung tumagal na VA ko. Hindi ko lang masabi na, alam ko po. Kasi ang sungit mo. Oo, promise, ang sungit niya talaga. Pero tawag doon, yung pagkasungit niya, meron din siyang soft spot na talagang mabait din naman siya, kung tutusin. Kasi sabi niya sa akin nung nag-resign na ako, sabi niya, Simon, yun nga, nag-thank you siya kasi ako yung tamagal na VA niya. Tapos sabi niya, if you need help or if you need another job, just let me know, parang tatanggapin pa rin kita. Yun yung naging sa akin, yun yung sinabi niya sa akin. So, ayun lang yung natutunan ko, kahit na gaano kahirap yung sa client, don't burn bridges kasi eventually, malay mo, after ilang years or ilang months, baka kayo pa rin yung mag-work together, di ba? Yeah. So, dapat wag kayong kung hindi nyo gusto si client, just be professional, gawin yung trabaho mo kasi at the end of the day, si performance mo pa rin naman magbe-base yun, hindi naman sa kumbaga yun sa client, parang dagdag lang siya, pero kung maganda yung performance mo talaga, so talaga siya magbe-base, di ba? So, ayun, noong time na yun, meron na akong ESL, meron na akong cold calling, pero nag-a-apply pa rin ako. Kasi nung time na yon, sabi ko, ang goal ko talaga is maka-earn na 6 digits. Kasi yung mga nakikita ko sa sa online, mga nagpo-post, mga 6-digit earners, ganyan. So, doon ako talaga napapasana all sa 6 digits. Ang dami nang pwedeng maipon, no? Ang dami pwedeng mabili. Ganun ba? Parang nangangarap talaga tayo para sa sarili natin. So, ayun, naghanap pa rin ako ng work and eventually, na-stumble ko itong si client ko ngayon. So, dito, natutunan ko rin sa freelancing is nag-elevate talaga yung salary. Every client or every month, minsan pa every year. So, nag-start ako sa, di ba, yung $5 yung una, tapos naging $3 per hour, tapos at client naging $6 per hour na to. So, dito naman ang work ko sa kanya, nag-start ako as VA, yung online secretary nila. Tapos, ayun, natuwa sa performance ko and then after ilang months, nag-$8 na siya, dinagdagan ulit nila yung yung salary ko. And eventually, hanggang sa kanila ako nag-work. So, 3 years na ako nag-work sa kanila as their virtual assistant or online secretary. So, nice. Ayun, sobrang happy lang. Kasi alam mo yun, looking back, yung naging, tawag dito, yung 3 years ago, tsaka yung ngayon, na ako, sobrang laki na ng na-improve. Or sobrang laki na rin ng nabago sa buhay ko dahil sa freelancing. Kasi tawag dito,
yung mga gusto kong bilhin dati, yung pang pinapangarap kong bilhin dati, nakabili na ako ngayon. Nung first ASU ko, hindi pa ako nakakabili ng car noon. Ngayon nakabili na ako ng car. Tapos, yung mga dagdag na equipments, additional computer, yun, bumili na rin ako noon. Tapos, yun yung pag nakakapagbigay ka sa family, nakakatawa rin kasi. So, ayun, more on dito sa bahay, more on convenient para sa lahat. Yun yung naibibigay ko dito sa family ko. Which is, parang alam mo yun, kahit masarap sa feeling kasi pag nakakatulong. Yes. So, ganun yung nangyari sa akin. Tapos, ayun, masaya lang. Kasi ngayon, meron na rin akong yung coaching business ko. So, ayun, sobrang daming nangyari sa buhay ko dahil sa freelancing. So, ayun, masaya. I love the very beginning of your story na na nung natapos mo na ang course mo at saka nagsimula ka nang mag-apply, doon ka na nagkaroon ng doubt na tama ba itong ginagawa? Tama ba tong decision ko na ito? Kasi yun ang in my opinion, that is one of the most difficult phases of freelancing, yung mag-apply, yung pinakasimulang pag-a-apply ng trabaho. Is that correct? Yes. Yun talaga. Kasi parang isipin mo, kaya ko naman, bakit hindi ako na-hire? Bakit na nagre-reply sa akin? Ang daming questions na pumapasok sa utak mo. Bakit ganito? Bakit sila kaya? Bakit ako hindi? Bakit sila kahit? Bakit ako wala? Bakit sila galing ng rate? Bakit ako ganito lang? Alam mo yan, parang sa umpisa, doon talaga yun yung pinakamahirap na stage ng freelancing. Pero dapat, huwag talagang susuko. Kasi, trust me, pag medyo nagtagal na kayo sa freelancing, noong umpisa, walang nagre-reply sa na client sa inyo. Ngayon, client na mismo ang lalapit sa inyo. Yun yung nakakatuwa rin na sa freelancing. Hindi ka na mag-a-apply, sila na yung lalapit sa'yo, okay, ikaw na bahala kung i-reject mo sila or kunin ka or tanggapin mo, bahala ka. It's up to you. That is true. Lalo na kapag hindi ka nag-update ng profile mo, nag-shift ka na ng niche mo pero hindi updated yung profile mo, marami pa rin nag-i-invite sa'yo na pwedeng data entry ka rin. Nagaganon sila, hindi nila alam na nag-evolve ka na. That is very, very true. Maraming maghahabol sa'yo once na reputable ka. Pero yung something that, and I can relate to that kasi nung nagsisimula pa lang ako, talagang nung hinahabol ko pa lang yung first job ko, first contract ko sa Odesk noon, desperate ako. And you yourself said, that's when you questioned na bakit magaling naman ako, kaya ko naman itong mga to, why am I not being noticed? Have you done any drastic measures na for example, nagbagsak ka ng price mo or gumawa ka ng mga ibang mga tactic just to be noticed? Have you done those? Hindi. Kasi sa pagbagsak ng price, bagsak na yung presyo ko, may babagsak ko pa. Yeah. So, wala na talagang mangyayari pag gano'n. Parang nag-free na lang ako, di ba? And wala talaga akong ginawang ganun. At least, literal na nag-apply lang ako. Ganun lang siya. Kasi kung doon sa pag-drop ng price, siguro kung medyo nagtagal-tagal ka na, kung mababagsak ka ng price, parang, hindi sa anong sense, kumbaga parang, bakit ka mababagsak ng price? Eh, ang dami mong i-offer sa client mo, tapos, bakit may babagsak ang presyo mo? So, doon pumapasok yung dapat, know your worth. Kasi kung si client na to, ito lang yung price at yung i-offer mo mas mataas, diba? So, hindi siya aligned. So, dapat maghanap ka ng ibang client na aligned. Kasi, I'm pretty sure, marami diyang client naghihintay lang na mapansin ka or mapansin mo sila. So, kung hindi kayo nag-align ng isang client, move forward. Ganun lang lagi. Kasi kung ipipilit mo sa isang client, baka mahirapan ka lang. Kasi sa kagustuhan mo, makuha yung job, kung ibababa mo yung presyo mo, pagod ka. So, ang ending nun, talo ka. So, yes. Yes, I asked that kasi coach ka na rin. And I know that a lot of people have already done this. Yung nakikinegotiate na talaga sila, alang-alang lang na makakuha ng job. Some even work for free. Yung mga ganon. And to some coaches, they say, no, don't do that. Know your worth. Yun naman ang pre-preach mo, di ba? And
gaano katagal yung yung paghihirap mong maghanap ng client naman before you landed your first contract? Ano lang, 1 month. Hmm. 1 month. So after 1 month na paghihirap? 1 month na paghihirap, 1 month na puyat. Kasi nga, marami namang client. So, kailangan man talaga mahanap kung sino yung magiging swak sa'yo. And, dun lang, balikan ko lang yung naging question mo kanina, kung nag-offer ng free. Hindi ko pa siya na-try. Pero, before hindi ko siya na-try. Pero ngayon, pinapapractice ko na rin siya sa mga students ko. Pero hindi ko ina-advise sa kanila na mag-offer ng free for a month. Dapat ang free is 1 to 2 weeks lang. No! Wag 1 month! My goodness! No. What I'm trying to say is, hindi naman kasi siya yung talagang yung work. Hindi talaga siya yung work. Kumbaga, meron kang isiset na limit. Hindi mo bibigay yung full-time na work mo sa kanya. Hindi siya talaga full-time job. Pero, yung time kasi na yun, yung 2 weeks na yun, that's yung parang time for you to prove your worth kay client. Kasi minsan yung mga client, sa umpisa, syempre, hindi na tayo kilala. Stranger tayo sa kanila. Pag nagpresyo ka ng ganito sa kanila, sabihin na, ay, parang ang mahal naman ng presyo mo. Merong ganong client. So, sa iba, sabi ko, pwede kang mag-offer ng 1 week, pero hindi siya full-time job, ha? Kasi magsiset ka ng limitation na sa pwede mo lang gawin. Kasi kung full-time job mo siya, tapos i-offer mo siya ng free, parang kawawa ka naman nun, di ba? So, hindi ko siya pinapagawa sa mga students ko. Kasi sabi ko sa kanya, mag-offer kayo ng 1 to 2 weeks na parang free job, set your limitation. Ganito lang. Basta ipaalam mo kay client na ito yung mga kaya mong gawin, ito yung magiging changes sa pag hinire mo ko. Kumbaga, parang yun yung time na yun yung time na magpakitang gilas ka kay client. Pero again, hindi siya full-time job kasi talo ka talaga pag ginawa mo yun. Yeah, most definitely. Kaya naman yan as they say, freelancing is a business, and that is a business tactic. Maraming mga apps itong nagbibigay ng free pero limited. Dahil kung gusto, if you want more, then you have to pay for it. Ganon. And it really works. It really works. Maraming apps na ganyan na nagpapakagat lang sila. Kung matuto ang mga ang mga newbies na yon nga magpakagat lang, patikim lang. Tsum. Eto, kasi, tikman mo. Ang napapansin ko sa mga newbies, talagang hinahabol na yung mga clients. To the point na may iba nag-offer ng $2, kinakagat pa din. Yeah. Ang nangyayari kasi pag nag-start ng bumaba yung rate ng mga Filipinos, eventually sa future magiging ganyan din yan, pababa rin siya ng pababa, di ba? So kawawa naman yung future na magiging freelancers. Yes, that's true. Kapag sasanayin natin ang mga clients natin na ganyan, aabusuin tayo, kawawa naman yung mga susunod. At saka kawawa rin tayo kasi yung value natin, kaya nga tayo pumasok dito Pero ikaw, Simon, since you came from BPO, isn't that something that they teach when you apply for BPO companies, yung halos maghabol ka ng ng company? Hindi. Sobrang iba kasi na So, kumbaga sa BPO, part pa rin siya ng traditional job. Yung magpapasa ka ng resume, interview, pagpasok ka, okay na. Pag hindi, the next company na kaagad. Unlike dito kasi sa dito sa tawag dito, sa freelancing, pag nag-apply ka, siyempre, hindi yung palang kung pasok ka or hindi. Kumbaga, kung sa isang company nag-apply ka at wala pang response, move forward na agad lang sa ibang company. Mabilis lang. Mas mabilis yung phase sa freelancing unlike sa BPO. Tsaka sa BPO, inaabot ng madaling araw sa pag-apply. Yes. Just to share my experience, nung nag-apply ako sa BPO, nag-start yung processing ng 3 p.m. And then natapos ako ng 1 a.m. Ganong kahaba yung process para mag-apply. And that's normal. Ano ba yan? Sa BPO. Ano ba yan? Na-shock naman ako dyan. Hindi ako sanay. Nakaka-shock naman niya. Ako na yumapak agad sa freelancing. Parang, Paaantayin mo ako ng ganyan? At sino ka ba naman para paantayin mo ako ng ganyan? My goodness. Ay, ang pangit naman.
So for people na talagang yung talagang gusto nilang tawag dito, kung video talaga yung gusto nilang pasukin, so ganun talaga yung processing niya. Umaabot siya ng hanggang Mm. madaling araw kasi minsan hinihintay pa na yung mga supervisors na pumasok na panggabi. Pag may avail sila, doon pa lang sila mag-interview. Unlike sa freelancing, pag may isang company, pag hindi nag-reply, next agad, next agad, next agad. So kumbaga, mas Yes. marami ring chance dito sa freelancing na mas makakuha ka ng client. Kailangan lang Mm. talaga na ayusin mo yung yung cover letter mo. Dati may nagtanong sa akin, Coach, meron kasi akong cover letter, ito yung sinasend ko. Tapos sabi ko, ako hindi ako nag-HR ako before, pero alam mo yun, nung nakita ko yung cover letter, sabi ko, general cover letter po ba ito? Yun agad yung tanong ko, kasi pagkabasa ko, literal na, pang general cover letter ito. Tapos sabi naman niya, opo coach. Sabi ko, wag ka po mag-send ng general cover letter kasi ang chances are, hindi ka marereply ng client. Kasi parang, literal na kinopy-paste mo lang eh. Masabi na nag-apply Mm. ka, yun lang talaga. Kahit na hindi naman align yung skills na hinahanap ni client, basta masabi mo nag-apply ka. Siguro isa rin yun sa mga mali na ginagawa ng mga newbies. Basta masabi lang, nag-send, send. Sa isang araw po, nakaka-30 akong send. But the question Mm. is, bawat cover letter ba, iba-iba? Baka naman isang cover letter lang yung pinagsenda mo ng 30 companies or 30 clients. Yes. So, wala din yun, di ba? So, Mm. sayang yung chance mo. I've also tried that before Nung yun nga, yung phase na desperate ako magka-land ng client, parang ano ba, gusto ba nila yung pagka-post ng job opening, ako ang number one na na makasabit ng cover letter. Sige, di kalaban ko yung yung mga agencies na ang bibilis nilang mag-send ng cover letters, Ginaya ko, gumawa rin ako ng pwede kong i-copy paste. Na to, talagang okay lang naman ang templated sana pero pag templated kasi, you're still going to spend time catering it, di ba? Yung parang Mr. something something. Hindi ang nababasa ko na application nito mga copy paste is prospective client. Oh, dear client, ganun na sila agad. I am willing to learn. Yan na yung mga script na yan na na nakalagay sa sa cover letter nila. Ginaya ko yun. And I actually did that. Yung 30 companies na jung send, basta importante akong pinakaunang makaka-respond sa sa mga job openings nila. It never worked. Put yourself on their shoes din naman. Siyempre, kapag ikaw itong pagbasa mo ng cover letter, hindi porket yun ang number one, babasahin mo na agad. First sentence pa lang, pagtingin mo pa lang very generic. Tapon. Kasi ako ganun Yeah, ganun din naman ako whenever I hear somebody say something that is very generic na parang ano ba yan, gas na yan, hindi mo pa papalitan yan, at talaga magsasara din ang tainga ko. So you gotta put yourself in on their shoes na kapag copy paste, wala siyang dedication kung ganun. Tamad. Parang ganun. Just to share din lang, kaya nalaman ko na ganito yung ginagawa ng mga newbies. Nung may natututo na kasi ako sa SMM, nag-offer ako ng free internship before. In-offer ko siya sa Flip, sa mga flippers. So, ang linaw din na, may instruction ako doon. Talagang literal na ko, kung ako makakabasa nito, tingin ko ba, maintindihan ko ba to? Sabi ko, dapat yung mga wordings ko, talagang dapat yung yung hindi siya ganun kalalim para mas madaling maintindihan. So, lagay ko na doon yung instruction, dapat ganito, ganyan. Sunod-sunod na. Tapos, send ng email sa ganito. Nabigay ko ng email address. Saan na nagko-comment ng how? Sabi ko, ano to? Sabi ko, ano tong how? Bakit may nagko-comment ng how? Sabi ko, hindi ba complete yung details ko dun sa pinost ko? Nag-aas pa ako minsan sa mga kakilala ko sa freelancing world. Sabi ko, check mo nga itong post ko. Sabi ko, may mali ba? Kasi baka sa akin, tama siya, pero may mali pala, di ba? So nag-aas ako, tama ba? Bakit may mga nag-ahaw? Sabi niya, baka bago yan. Na ganun. So sa mga newbies, kung talagang gusto nyo maghanap ng trabaho, pag nakita nyo na yung complete details naman, huwag na kayong maghahaw. Apply na kagad. Tapos, ang worst pa doon, yan dami nag-comment ng how.
Pagdating naman sa mismong, may mga nag-email sa akin dati, karamihan, complete naman, talagang finalo nila yung instructions, pero iba magsasabi pa ng, paano po ba? Literal, may mga gano'n, may natatanong, paano po ba yung ganito, paano ba yung ganyan? Sabi ko, kung ako client, hindi ko to i-hire, kahit siya pa yung pinakauna. Kasi nabanggit mo kayo doon, yung paunahan makapag-send. Yeah. So, Oo. sa pag-send kasi ng cover letter, hindi siya talaga paunahan. Kailangan, Yeah. merong instruction si client, sundin mo yung instruction ni client and make sure na magiging align yung skills na i-offer mo doon sa skills na hinahanap niya. Kasi kung hindi, chances are, talagang hindi ka mapipili. Hindi ka magkakaroon ng trabaho. Kaya sa mga newbies, wala nagre-reply sa akin, ganyan. Just evaluate yourself, evaluate your cover letters. Baka ang problema mo lang is yung cover letter. Pwede, mabilis gawa ng paraan yon. Pag after 1 month wala pa rin nagre-reply sa'yo, try to evaluate yourself. Baka naman during interview, meron kang something na attitude, or baka naman kinakabahan ka, nag-i-stutter ka during interview. Kasi pag alam mo yung, tamang term, pag na-assess mo yung sarili mo, mas mabilis gawa ng paraan yung mga mali. Yes. Yun. Pag nagsa-self-reflect ka, talagang makikita mo naman yung yung dapat na i-improve. Ang problema kasi usually dinedefend pa natin eh. May attitude kasi tayo mga Pilipino na na ayaw nating mapahiya sa sarili natin. So whatever mistakes we make, meron pa ring rason. We can never improve kapag ganon. We just have to admit our mistakes and then correct it. Correction is the proper approach, hindi defense. Hindi yung bibigyan mo pa ng dahilan kasi ganito, kasi ganyan. Walang silbi yan eh. It doesn't make you productive. Find a solution for it kung talagang nakikita mong may problema. Hindi yung minsan sisisihin pa yung kumari nag-enroll. Kahit hindi sa VA bootcamp to ha. Kahit saan ka mag-enroll, minsan pag talagang walang result sa kanila, sisisihin pa yung pinag-enrollan nila. Alam mo yun, dapat hindi gano'n. Marami akong kakilalang ganyan. Marami akong nababasang ganyan. Imbis na parang i-evaluate na yung sarili nila, nandiyan naman na yung skills mo. Alam mo yun, nandiyan na, nasa harapan mo na. Maybe baka naman ikaw ang problema. Maybe baka naman yung cover letter may problema. Kasi yung mga courses na ino-offer online, kumbaga, skills yan eh. Natututunan mo yan. So it's really up to you kung paano mo siya i-apply. Hindi natin pwedeng i-asa lahat sa pinag-enrollan natin. Kasi mas mahirap yun. Kasi di ba, paano kung lalo sa freelancing, kailangan independent ka. Hindi ka pwedeng umasa sa kaibigan, hindi ka pwedeng umasa sa nakalalam ng online. Kailangan talaga on your own, hindi ka pwedeng umasa sa iba. Correct. Yung meron na kasi ang iba diyan yung sa simula pa lang, nag-invest na ha, kumuha na ng course, bumili na ng course, pero doon pa lang, negative na ang pag-iisip. Kaya syempre, natural, kada hump on the road, iniisip na yun na ito kasi yan. Yung parang gano'n na agad ang iniisip. Parang hindi ka pa nagsisimulang nakipaggera, tinalo mo na ang sarili mo. Yun ang problema sa iba eh. Kaya if ang hirap ng ganon kasi whatever we do, whatever we say, it will never convince them to have faith on themselves. They will always blame the courses. Kaya para sa inyong mga newbies, if at all possible, do not listen to these. Kasi defeatist attitude ang ganyan eh. Yung wala nang ibang mapagbibintangan kundi yung course na kinuha nila. Parang ano ba yan? Nagbayad ka pa ng course mo kung ganun din lang naman. If you come to freelancing, ladies and gentlemen, especially if you take your courses, make sure that you believe in it. Kaya nga kayo naging skeptical sa simula, di ba? Katulad ni Simon dito, skeptical siya. But when he took the course, he committed to it. Despite the fact na meron pa rin siyang naharap na mga na medyo paghihirap, pero he still pursued. Hindi siya yung parang sumuko na lang. You have to commit to it. You have to believe in it. You should. Kasi pera mo yan eh.
pera mo yan na ginastos, malangan na hindi ka maniniwala. Parang ano ba naman klaseng pag-iisip yung ganyan. I am glad that Simon mentioned about social media kasi doon tayo pupunta. But before we proceed to that, ladies and gentlemen, naikwento naman na ni Simon ang past niya. I would like Simon to talk about him being a social media coach naman. But before that happens, let me just give you some further announcements. And ayan, again, ladies and gentlemen, this is our last batch. Kung nag-iisip pa kayo, ay nako, wag na kayo mag-isip, just take our courses. Pwede niyong kunin kahit na yung pinaka-lowest na course namin. If you really are doubtful, take our lowest course, lowest package and see if it helps you. And then if it convinces you to upgrade, then you can upgrade. But keep in mind, ladies and gentlemen, this is the final time that we will offer our courses. Skills package is priced at 299 pesos. Wala nang dito. Wala nang tatalo dito, ladies and gentlemen. Wala nang tatalo dito kasi kahit yung mga free courses namin, syempre iba. Iba pa rin ang value ng paid courses. So there you go. Accelerated package, ladies and gentlemen, is priced at 3,990. You save half. Half yan. Kaya take it already, ladies and gentlemen. This is our final offer and please do not wait for December 31. And 5,990 for our complete package. Again, ladies and gentlemen, hindi na po ito bababa. Pag-aantayin nyo pa ang December 31, it might even be too late for you. Kaya if I were you, take it already. Kung hindi pa kayo ready na mag-aral, it's okay. What matters is you already took the course so that it will be there ready for you. And again, ladies and gentlemen, kahit pa paano continuous pa rin ang pag-alaga namin sa inyo. And sabi ni Cherry, let me just read this for the final time. Ang dami mang paid courses ngayon pero VAB pa din yung binabalikan ko. Simula mag-aaral ng courses, interview, intern hanggang sa magka-clients na ako, VAB naging kasama ko. Hindi nag-focus yung VAB sa niches lang. May mga courses din na will help you lalo sa realities ng procrastination and time management. Literal na complete talaga. And super dami kong naging friends sa freelancing. VAB talaga naging first step ko sa freelancing na super talagang helpful. Thank you very much for this, Miss Sherry. And Faye said, thank you so much, VAB. Sobrang dami kong natutunan, honestly, and I am forever thankful. Dito ako na-practice and nahasa na sa freelance. Di spoon feed. Dapat matutunan mag-research, to read and understand, and above all, to never give up hustling. Sobrang wide ng opportunities pala sa freelance. And as a newbie, di mo alam where to start and focus. But the main thought is, napakalawak ng opportunities sa virtual world and ang VA Bootcamp ang nagbukas noon. I am grateful, says Elenita, I encountered VA Bootcamp because it made my life really easier than it was before. Thank you so much for being there with us while we are struggling to find a better online job. I never thought my life would be changed because of VAB. I hope that you will never stop dreaming and keep working on your goals even after retirement. With VAB, it's really possible. Well, that's beautifully put, Miss Elenita. Merry Christmas daw, sabi ng VAB, and a happy 2023 New Year. This is from all of us, ladies and gentlemen. And finally, thank you for watching. Yan po yan that's the last of it. Yan na ang huling plug ko ng advertisement namin. Okay, let me go back to Simon kasi umabot na tayo sa oras But something that I noticed is dumadami ang mga coaches. Usually ang sinasabi is because we want to teach, we want to help, we want to everything else na sinasabi ng mga coaches But the reality is, my question, is there money in coaching? For me, yes. Hmm? Kasi doon sa di ba nga, almost, more than 3 years na akong freelancer. So, before kasi nag-offer ako ng free internship. But the thing is, sa free internship ko kasi, wala pa doon yung mga webinars. And then those webinars, lahat yung natutunan ko dahil din doon sa skills ko. So, naisip ko before, yung student ko nag-ask if meron daw webinar.
So sabi ko, if gagawa ko kasi ako ng webinar and live webinar siya, parang ano yung free na nga yung learning mo, tapos mag-offer pa ako ng free webinars, parang it's too much naman. It's too Mm. much. So, Spoon feeding na yun. sobra na yon. So, that was the time na nag-decide ako na mag-paid internship. Kasi dahil din yun sa isang student ng VA Bootcamp na nagtiwala sa akin, I know you're familiar with Sheena. So si Sheena, meron siya before, nakita niya yung Simon Creatives, yung ginagawa ko that before sa page ko. Tapos natuwa siya, nagandahan siya sa branding ko. Even yung branding, kung isipin nyo, branding lang yan. There is a lot of explanation behind branding. So sabi niya, Coach, bakit ganito? Even yung color psychology ng branding, kung Yes. kung hindi siya tinuturo sa mga free courses kasi nga it is something na talagang kumbaga kung magiging keen ka sa details, andun yun eh. And then those are the things na tinuturo sa paid courses. And again, hindi naman masama kung gusto mo mag-free course kasi marami namang free course online. Hindi kita pinipilit na pumunta sa course ko kasi nga, tawag dito, I don't force people din. Basta nagbigay ako na, ito yung i-offer ko, ito yung matututunan nyo sa akin for 1 month. If you want to enroll, go. If you don't want to enroll, okay din lang sa akin. Hindi ako namimilit ng tao na, huy, mag-enroll ka sa akin. I don't do that. Hindi ako may mag-push ng mga tao sa ganyan. Kung ayaw mo, di ba? Kung gusto mo, di go. Yun lang. And yun nga, yung money kasi, hindi naman kasi siya yung parang babayaran ka. Kasi, mag-e-effort ka din eh. Gagawa ka ng presentation. Tapos ano ba yung mga matutunan mo? E din, yung mga natutunan mo naman yun, binayaran mo rin naman yun. Kumbaga, nag-share ka ng free and paid sa mga students mo. Hindi siya pwedeng spoon feeding eh. Kasi, ano pa't nag-enroll ka dati, tapos ibibigay mo lang pa siya lahat ng free. Diba? Ano, ikaw nagpakahirap, tapos lahat parang gusto free na lang. So, hindi siya ganun nag-work. So, again, pag free, marami dyan online, yun nga lang, sala-salapat yan kasi masyadong malawak ang free courses. Unlike pag paid, meron kayong parang roadmap na ito yung pupuntahan, ito yung simula, ito yung end. Magiging process niyan for 1 month. Kumbaga, nakalatag siya lahat. Hindi pwede yung, ganito tayo sa first day, bukas iba tayo, sa isang araw iba tayo, hindi siya ganun. Yun lang yung kaibahan. Yeah. Na ano ka kasi na you are calling yourself a social media coach. What is the difference between your coaching and people just learning by themselves? Yung mga modules, yung mga ganun. What is the difference between having you personally as a coach? Pag may coach kasi, meron kang someone na pwede mo mapagtanungan anytime. And if, for example, di ba ako sa social media, tapos yun nga, may branding, paano ba siya natututunan, yung hashtag management, di man tinuturo sa free course. So, as a coach, yun din. Kumbaga, experience ng coach mo yung, kahit sa mga students ko ngayon, never ako nag-share na hindi ko na-experience. Lahat ng experience ko from application, from lahat ng rejection, ano ba yung mga tamang gawin, paano ba siya mag-apply, lahat yun, yung mga na-experience ko. Kasi mahirap magturo ng hindi mo na-experience. Masabi lang na, kasi ganito gagawin mo, ganito gawin mo. Ayoko ng mga hearsay. Gusto ko talaga na-experience ko talaga. Kasi mahirap din yun. Kumbaga, pag kasi nalaman student mo na ganito yung ginawa mo, parang, yung pala yung dapat gawin. Tsaka hindi ka magda-doubt kasi na-experience mo yun eh. Kasi minsan, to be honest, bago ako mag-offer ng paid na coaching, nag-offer ako ng free to the point na minsan ako-question ko yung sarili ko, bakit nga ba ganito? So magre-research ako. So sa research ko naman, yun lang yung sinasabi ko kay student. Parang lumalabas sa akin minsan na, tama ba yung sinabi ko? Kasi based sa research, yun yung lumalabas. Based sa research. Pero hindi ko naman siya na-experience. So, yun yung mahirap. So, ngayon, sa pagko-coach ko, talagang literal, lahat ng experiences ko sa freelancing world, yun lang yung tinuturo ko sa mga students ko.
Very good. Very good. At least merong hands-on experience at hindi yung theoretical lang, ano. And mind you, ladies and gentlemen, maraming mga coaches na ganyan, yung lahat may sagot sila sa lahat ng lahat ng tanong, pero karamihan ng mga sagot hindi galing sa kanila mismo. Karamihan ng mga sagot naririnig nila or na nababasa lang nila or they just came up with it na this is what makes sense, parang ganon. Yun ang sinasagot nila. So be careful about that dahil maraming ganyan, lalo na itong mga usually yung mga viral pa yung mga sikat pa ang ganon yung humahagilap na lang na To be honest, ang dami naging course sa akin before. Nagtatanong sila, bakit daw ang mura ng course ko? Kasi sabi, yung iba daw, hindi naman siya ganun ka-hands-on, pero literal ang mamahal. Ang mamahal ng mga nila. Sabi ko, hindi ko po alam kasi hindi mo na ako nag-enroll. Kasi ako talaga, promise, sa lahat ng mula nag-start ako sa freelancing world, sa VA Bootcamp talaga. Yung skills, sa VA Bootcamp ko talaga natutunan lahat. So, yun. I like that. This is why, ladies and gentlemen, Simon is one of the members of the future of Flip freelancers in the Philippines. Kasama siya doon. Would you care to talk more about that? Yun na nga sa Flip Council. Inas ko pa yan kay Sir Anthony ko. Kasi nung last time nag-meeting sila, may work ako. So sabi ko, hindi ako makaka-attend ng meeting. So nakahapon, minessage ko lang siya. Kasi hindi rin ako napanood nung last na FCC na nandito sila, diba? Sabi ko, ganyan ko ba yung mga mangyayari? Kasi wala ako nung meeting natin. And then, ang sabi niya lang sa akin ay, I'm so sorry, limited lang ang aking alam. So sabi niya sa akin, we would like to get back the momentum of Flip. Kasi talagang before, sobrang active sa Flip, less scammers. Kasi sabi nila, may mga scammers dyan, may mga nagko-comment dyan ng kung ano-ano. So, yun ang babantayan namin. Kasi nga, syempre, andyan yung page, andyan yung community, andyan yung group to help others, hindi para makascam pa ng iba. Diba? So, yun yung isa sa mga babantayan namin ng mga posts. And then, we will be producing new and updated free contents sa future. So, same with the PDF, diba? Meron akong free PDF na how to become a social media manager. So something like that. It's either it's either PDF or maybe free videos na pwede nyo matutunan. Sa Flip, yun lahat. Very good. Ayun. Yan. And this is the reason why Simon is part of the council. Buti naman nasabi mo yan. Kasi yan ang isang parang medyo galit ako na maraming mga pumapasok na mga ganyan and something that I wish for the future of Flip, whoever takes care of Flip, let it be not self-serving. I know that a lot of you have your own courses to promote, but Flip is supposed to be as a general help, hindi lang yung para ma-promote mo ang sarili mong course. I wish, yan naman ang wish ko kasi mapapansin yan ng mga audiences. If the audience will notice that you are actually just using Flip to promote your own course, mapapansin nila yan. And you will hear about it definitely. Maraming mga marites sa atin at pinag-uusapan talaga pinag-uusapan behind the scenes. Alam ko yan. Kaya just be mindful of that. Dahil yun lang naman ang wish ko it would be nice if you actually help from the heart instead of from the pocket. Kaya bantayan nyo lang yung mga scammers na mga yan. Talagang nakakagalit. And natutuwa rin ako sa mga naging members ng Flip Council kasi parang most of us have our own businesses sa sa outside Flip, outside Bay Bootcamp, but still we are here to help the Flip, to help everyone na to help every newbies out there na gusto makapasok sa freelancing world. So, ayun.
That's good. That is good. I love it. At least halata namang galing sa puso niyo kasi otherwise you would be taking care of your own businesses, 'di ba? You would rather spend more time on your own business rather than eto kasi ladies and gentlemen, hindi po biro. Hindi po biro ang mag-alaga ng Flip because a lot of it is free. So free means we have to devote our time and our time is expensive. Binibigay pa rin namin sa inyo and yet we hear negative news from here and there pa rin. Imagine we are expensive people. Our time is expensive tapos i-devote namin for free. We are giving free content. Ang brain cells namin nagre-recede na sa kaiisip ng pwede naming sabihin sa inyo, ng pwede naming i-offer sa inyo, ng ways para ma-convince kayo and yet we hear negative news about us. Yan, masakit po yan. And ladies and gentlemen, that brings pressure to a lot of people who intend to keep this. Kasi kung tutuusin, madali lang naman If I don't care about you, ladies and gentlemen, yes, I will handle Flip on my own and then pagbibusinessan ko kung yun naman talaga ang pakay ko. But it takes a lot in a person to devote so much of their time for you to grow. So please, I hope that you appreciate it, ladies and gentlemen. Kahit kahit na konting share man lang, or at least send us some messages of thanks. Those are very, very rewarding and precious to us because it means that we are actually doing a good job for you and for everybody. Yun lang naman ang hinihiling namin, ladies and gentlemen. Whatever happens in the future for Flip and for VA, kasi hindi ko alam, baka mamaya magigising ulit ang VA. I don't know. Who knows? Tingnan natin what happens. But for you, ladies and gentlemen, we just hope that you continue your career regardless of our presence or absence. Just keep on doing the good fight. Eto na, Robinson, we are at the end of your interview. So how about you speak of whatever advertisement you want to plug in? Advertise. Wait, I have my pages. So, wait. Hold on. So, I have 2 pages. Yung first one is yung pinapagamit ko sa mga interns ko. If you want to be motivated, to be entertained, to know more about not freelancing, but social media itself. Kasi sa mga students ko, meron tayong mga natawag na content buckets. So, yung mga content buckets ay hindi rin tinuturo sa mga free courses. So, yun yung in-explain sa mga students ko. And yun yung mga lumalabas sa Simon Creative. So, the first page is Simon Creative. So, yun yung sa mga interns. And then the other one is yung Robinson Simon Social Media Coach, which is yung parang lahat naman ng mga nagiging wins ko. Kasi ayokong isama yung yung wins ko na post ko doon sa internship nung So magkakagulo kasi. So kumbaga yung isa is for them, for my students, and then the other one is for myself. Yung Robinson Simon Social Media Coach. And then what else? Avail na kayo guys yung hanggang December 31. Kasi to be honest, ang laki na ng ang laking discount na niyan. Nung time ko, nakakuha pala ako ng discount nung time ko. Mabait CVA Bootcamp. Generous sila sa mga ganyang bagay. And then ngayon sobrang laki ng discount. So, avail nyo na guys. Accelerated package yung kinuha kong course before and nakasale siya ngayon. So, ayun. Go na yan. Yun lang po. I love that. I love that. Buti naman may nabanggit si Simon about the wins. That is the reason why we have exclusive VAB students group page. Kasi marami sa inyong mga newbies itong nahihiya na i-promote ang wins ninyo. And some of them are small, some of them are big. Pero sa inyo kasi kung pag sa Flip group kasi parang nakakahiya dahil ang mga katapat ninyo are the big time winners, yung I won this, meron na akong trip sa US, yung mga ganun ang mga pinopost nila sa Flip. Nakabili ako ng kotse, si LJ, my goodness, mag-post siya parang wow, nakaka-inspire, pero at the same time if you are a beginner, parang nakaka-insecure na I won a $3 contract. Diba? And yet we keep on telling you, ladies and gentlemen, to promote, to claim
whatever wins you have, big or small, basta kapag win, i-promote mo pa lang. So that is the reason why we have our VAB student group. And I don't know what's going to happen to that group after nitong last batch na ito. Pero let me just ask you, ladies and gentlemen, to keep promoting whatever wins you have. If wag kayong mahiya. Kasi itong mga to, sila Simon, itong mga big coaches natin, whether 6-digit earners or not, they came from where you are now. Kaya and they will appreciate. They will appreciate. Kasi alam nyo, kapag pinapost nyo yung mga small wins ninyo, which is actually big for you, pero akala ninyo small para dito sa mga big timers, to us, it actually reminds us of how we were before. Yung parang, ang buti naman siya, nakakuha ng ganon. Ay, maalala ko tuloy, ako ganon din. Diba? That actually helps us, ladies and gentlemen. It inspires us because we know that you are stepping further. Kaya whatever small wins that you have, go ahead and talk about it. Share it. Kasi wag kayong mahiya. Kasi kami, we love it. We love hearing your success stories. Simon, finally, words of wisdom para sa audiences natin. Words of wisdom, madami. Meron akong dalawa na lang. Una is, tawag dito, always chase your goals in life. Kasi even ako ngayon, sa future ko kasi I'm actually pursuing a dream na matagal ko nang gustong gawin. And currently, nasaan na ako? Kumbaga sa 100% kumbaga sa percentage, nasa 50% na ako. I'm halfway there, so hopefully mag-manifest siya next year. And then, kahit ma-reject man kayo ng napakarami, tandaan nyo na meron parang isa dyan na magtitibala sa inyo. So, yung rejection leads to redirection. So, ganun lang. Pag hindi ka natanggap sa isa, apply lang ng apply. Wag kayo mapapanghinaan ng loob kasi once na mapanghinaan kayo ng loob, dyan na mag-i-start yung, kumbaga, lalayo ka na dun sa system mo. Kumbaga, inaral mo to, pag na-reject ka, paunti-unti, pag napapanghinaan ka ng loob, nag-fade na yung motivation mo para i-push yung bagay na yun. So, ayun, apply lang ng apply, wag panghihinaan ng loob, and keep on chasing your goals. Nice. Napaka simple yet it's actually the advice that lingers, ladies and gentlemen. Pag minsan kasi mas mabuti yung mga simpleng advice kasi nag-i-stay talaga sa utak. Kapag alam mo yung mga one paragraph advices lumilipad din. Nakikita mo talaga lumilipad naglalakad sila sa utak, especially yung mga gumagamit ng mga highfalutin words, parang ano ba yan? Papahirapan pa ang utak. Ako rin. Ayoko nang napakahaba. Gusto ko yung yung unang pangungusap pa lang may impact na boom, eto na, wake up. Parang gano'n. Yan mga gusto ko. Ayoko yung parang nag-recite ng desiderata pagka isang mahabang paragraph. Parang gano'n kasi ang ginagawa ng iba. But well, I completely enjoyed your company, Simon. This is, to me, because this is my goodbye. This is my goodbye in this, in this group. And I am so honored that you are the last person that I get to interview. You're the last person that I get to talk to. Kasi ikaw ang isa sa mga friendliest na mga nakasama ko dito sa Flip. Kaya, ladies and gentlemen, something that you need to embody is to make an impact to somebody. Napakasimple lang naman yan eh. If you want to leave a lasting memory of you, then help. You have to come from a place of help. Hindi yung inaangat natin ang sarili nating bangko, hindi yung nagka-claim na lang tayo kahit na hindi pa nga totoo yung pagminsan. Pag totoo man o hindi, nasa sa inyo yan. Pero it will never help somebody kung nandyan ka lang na magyabang. Ang importante is for you to come from the place of help, reach out from your heart, and try to help people. Hindi lang yung I wish. Kung tutuusin ang pagtutulong ng tao, ladies and gentlemen, hindi lang yan napakadali lang. Hindi ka nakakatulong sa likes, hindi ka nakakatulong sa mga konting verbal help, but
you can still make an impact if you talk to people. If you talk to people, reach out to them and say, malay mo, kailangan mo ito. Something as simple as that, ladies and gentlemen. And it can shake somebody to reality. Si Simon, kita nyo naman ang kwento niya is ilang beses niyang na-encounter ang freelancing, ang VAB, pero wala, he keeps on ignoring it. But kung persistent ka na mag-recommend, kung persistent ka na sasabihin mo na who knows, baka ngayon makikinig ka, who knows, baka ngayon marirealize mo, then keep doing it. Kasi ang umalis sa isang grupo katulad ko na aalis dito sa VAB, it is never satisfying kapag aalis ka na lang at you'll just fade away and people will just say, oh well, moving on. Kasi di ba ganun ang tinuturo natin? Oh well, moving on. Yun nga ang tinuturo natin. If you don't make an impact, if you haven't helped people at all, you will leave unsatisfied. Trust me on that. You will leave unsatisfied. If you leave the country without making an impact to your family or to your friends, you will always leave unsatisfied. It will always linger in your conscience na pag ginawa ko kaya ito, nakatulong kaya ako. You will always think of that. So, avoid that. In every chance you get that you can help, because you have the ability to help, in every chance that you get, do it. Free naman yan eh. Wala namang mawawala sa'yo eh. Kung ang tulong na ibibigay mo is magbigay ng pera, syempre mababawasan ka. Kung ang tulong, yes, mababawasan ka kung yun. But if that is how you want to help, then go ahead. But trust me, if you get to change somebody else's life, they will carry that. Yung perang binigay mo, yung perang binagsak mo, pag once na kinain nila, nasa CR na, wala na, nakalimutan na nila. Hihingi ulit sila kinabukasan. But if you help them build their lives, if you help them realize that whatever they are doing isn't working and you give them a solution to their personal problem, then that is something that they will carry on. They will appreciate you for the rest of their lives. Yan naman ang masasabi ko, ladies and gentlemen. And if that is something that you are after, for you to have a fulfilling life, then fucking do it already. Gawin nyo na kasi. Go reach out and help people. Thank you very much, Simon. I am so glad that you are here. Thank you very much, everybody. And I hope that I got to have made an impact to each and everybody's lives. Kung hindi man, babalikan ko kayo. Huwag kayong mag-alala. Marami pa akong baon na kung hindi ko kayo natulungan, babalikan ko kayo. Mag-send kayo ng message sa akin at sige, let's see what we can do with your problems. But for now, andito ang mga future generations, sila Simon, sila Jeb, andito sila eh. Sila Ana, sila Jehan, si Sir Anthony, si Miss Leora, si Coach Leora, tapos, wait, andito sila lahat. Baka, shoutout ko na rin lang wait lang. Go. Hanapin ko lang yung namin. Si Akimi, si LJ, sa may group council dito. Group members, si Miss Bong, si Ivy, si Sir Jason, dito sa group namin. Si Joey, ayun pa pala si Joey. Si Joey, kasama ko siya sa internship before sa Bay Bootcamp. Yeah. So, ayan, di ba? Isa rin sa mga successful natin students. Tapos si Miss Mary Jane, tsaka si Ronski Phoenix. So, yan. Mga hindi man bagong mukha, kumbaga, lumang mukha na rin, pero bagong mag-handle. Yun. There you go. So, okay. So they your careers are in their hands now, and wala naman akong hope. Let's hope na they will work, hindi, kasi I really trust them. They will do more, they will do greater, and they will push you farther than you've ever been. Kaya trust them, ladies and gentlemen. For now, I will have to say goodbye. Thank you very much.